so excited. Wow. Yan guys, kita nyo po. Ay, taray, oh. Hey guys! Welcome back to my channel. Once again, this is Alver. And kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-subscribe. Isama mo niya rin po yung notification bell para ma-notify po kayo sa sunod kong uploads. And of course, yung mapapanood yung video mo, huwag kalimutan bigyan ng like. And leave a comment below para kung ano may mga gusto nyo sabihin or mga any suggestions na pwede kong gagawin for my next vlog. Just keep posting your comments down below. Okay guys? So for today, ang gagawin po natin is mag-unbox po tayo ng isang item, which is nabili ko siya sa LAZADA. So ayan. So ito siya guys. Ito po yung package from LAZADA. Isa po siyang tripod. So bago po nabuksan, sasanitize po muna natin siya, no? So spray po natin siya ng alcohol para safe po tayo kasi galing po sa labas. So hindi natin alam kung sino na humawak nito. So kailangan sanitize po muna natin siya. So secure mo natin yung health po natin. So ngayon, bubuksan na natin siya. Ito po yun. A few moments later. Naman po, well packed naman po siya. So kaya sumutok yung patabalat mo. So tingnan na natin yung loob. Kung okay ba tayo. So excited. Kasi magkaroon ako ng tripod. Kasi ang ginawang video mag-isa na walang tripod. So ayan. Ito na po ang laman ng package na. So, may siyang 3-way head, built-in level, 4 seconds aluminum legs, and quick lever lock. So, let's see. Medyo UP na lang po yung box niya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro hinagis-hagis to. So, wish natin na okay yung product sa loob. So, tingnan natin. No. May kasama po. May lagayan po siya guys. And of course, may kasama na rin po siyang phone holder ata to. Ayan. Ito guys. So, ito tingnan natin kung okay yung product. I'm so excited. Wow. Ayan guys, kita nyo. Ay, taray, oh. Ganito talaga siya. Ayan guys, so far okay naman po siya. Ayan. Extendable naman siguro to yung ano niya dito. Yung nga lang, wala lang siyang instruction kung paano siya no? Paano kaya to? Hindi ko alam kung paano i-adjust. Eto. Ito guys. Ayan. So, tatlong layer po. Tatlong layer siya pwede siyang i-adjust. Ayan. So, ayan guys. I-lock nyo na rin ito siya. So, ito yung lock niya. Wow. So yun guys, mahaba po siya. Okay na po siya sa ano. Kita nyo ba yan? And kung gusto nyo siyang i-fold, ito mga clip niya guys, ano lang ito mga for lock in ano siya purposes. So ayan. Ayaw bumalik sa dati guys. And ito yung patungan niya para dito. Symbol natin. Para sa cellphone to siya guys. Wala ay mag-lock.
A few moments later. Ayan yung mag-lock, sir. Ayan. Hirap naman ito. So yun guys, sulit naman po. Okay naman siya. Yung nga lang dito lang sa phone holder niya, hindi lang masyado ano. Eto. Eto. Kailangan po siyang i-hold para umigpit yung kapit niya. Ayan guys. Ayan. Ayan, so meron din po tayo, meron din siyang hold, adjustable, tawag dito para ayan. So, thank God, hindi ako na-disappoint kasi most of the time, may mga defect yung product. So, ngayon, okay naman siya, wala naman siyang sira. Ayan. So, sana tumagal sa akin to, no? So, vlogger na ba ako nito dahil meron akong tripod? Joke lang. So, ayun sa halagang 169 guys sa Lazada, pwede nyo na po siyang bilhin. Sulit naman siguro to. Para sa mga small vlogger na katulad ko na nag-uumpisa pa lang sa paggawa ng mga video. So, dito muna tayo mag-uumpisa sa mga maliliit na mga bagay na kaya lang sa busan natin. So far 5 star ang bibigay ko dito kasi okay naman po siya. Sana nga lang tumagal sa akin, no? And so far so good for my first ever unboxing video. Hindi po ako na-disappoint. So okay naman yung product na receive ko. So 5 star po sa inyo. So yung nagbabala kong order nito, just punta lang po kayo sa Lazada app kung meron po kayo nun para makita nyo po ito. Napakamura lang po guys, 169. So, ayan. So kung nagustuhan nyo po yung video na ginawa ko, ay huwag nyo kakalimutan mag-like. I-like nyo na yung video nyo. I-share nyo na rin para marami makapanood. And of course, don't forget to leave a comment below. And then, nababasa ko naman yan, yung mga comment ninyo. And then, para ma-shoutout din po kayo sa sunod kong mga upload. So, of course, kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, huwag makakalimutan mag-subscribe. I-click nyo na po yung subscribe button that's dito. And then, isama nyo na po yung notification bell para ma-notify po yung sa next upload ko. So, yun lang po muna guys sa ngayon. So, kita-kita sa sunod kong mga videos. Ingat po ang lahat. Bye! Kick.